of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gun TV! Make you smile. Dadaling kita sa aking palasyo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Thank you! Thank you! Mabuti naman po, nagustuhan nyo. Actually, hindi namin nagustuhan. Ha? Bakit kayo pumalakpak? Malagpa kami kasi finally, natapos ka na rin kumanta. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Sandali lang. Sa ilalim na... Tigil mo nga. Bakit po? Parang wala ka sa sariling kumanta. Ayos ka lang ba? Hindi po talaga kasi ako sanay kumanta. Kumantang walang kaduet, ganun ba? Hindi po. Masanay po talaga akong mag-lip sync. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. A beautiful melody. When the nights are long. 'Cause there is no Okay na, miss. Okay na. Pasok na po ba ako? Ay, sorry, hindi ka pasok. Pero yung nanay mo, pasok na pasok. Sige na, ituloy niyo yung pagkanta niyo. Yeah, when my Yun, no? world is Hawak kamay, di kita iwan sa paglabay. Dito sa mundong walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Maraming salamat sa inyo. Pasok na kayo lahat. Ay, except sa'yo number 2. Ha? Bakit? Hindi pwede yan. Buong pamilya kami nag-audition tapos ako hindi matatanggap. Hindi ako papayag, unfair naman nun. Sabi mo pamilya, di ba? Pwes may dapat kang malaman. Ampun ka lang. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi. Dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Yeah, yeah. Very good, very good. Makakauwi ka na. Thank you po, sir. Sa ulitin. Sir, ang galing na na. Alam ko. Ba't pinauwi mo na? Kasambahay namin yun eh. Hindi naman kasali yun. Nakikiusap lang kung pwede ba mag-perform. Quiet lang po, quiet lang. Sasabihin ko na po yung result. Okay? Please step forward, number 3. Yes! Pasok na ako, pasok na ako, pasok na ako. Ay, hindi. Ikaw lang yung hindi pasok.
Okay? Lahat po na nag-audition, punta na po sa harapan. Okay, lahat kayo pumunta sa left side. Bukod sa iyo, number 4, dito ka sa kabila. Sa totoo lang, ang papangit ng mga boses nyo. Tunog lata, para kayong mga basura. Bakit hiniwalay niyo pa po ako sa kanila? Ganito talaga ako. Hinihiwalay ko ang hindi nabubulok sa nabubulok. All by myself, don't wanna live all by myself anymore. Okay na, stop na. Makakauwi ka na. Lo, grabe naman kayo sa akin. Ang galing-galing ko kumanta tapos papawin niyo lang ako. Maganda talaga yung boses mo. Pero umuwi ka na. Bakit? Kasi yung bahay nyo nasusunog na. Bilis! I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see. Okay na. Pasok po ba ako? Okay naman ang boses mo pero hindi ka pasok. Ang unfair niyo naman, sir. Yung nauna sa akin, ang pangit-pangit ng boses, pero pasok. Samantala ako, hindi. Hoy! Bastos ka ha! Huwag mong nilalait-lait yon. Asawa ko kaya yun? Tigil mo na, please. Ang sakit sa tenga. Miss, bakit puro ganyan yung kanta? Wala ka bang ibang alam na lyrics? Po? Meron naman po. Bakit ganyan? Buntis kasi ako. Nagpo-practice lang po kasi akong umere.